Buhay na buhay ang mga armadong sundalong handang magpakamatay para sa kanya. Alam na ng lahat sa social media na may private army siya. Wala pong private army. And as senator, sana, bago sana siya magsabi, may confirmation na siya, may mga certification na siya na galing sa army. Proof if the allegation is true. So, kailangan din mag-endurance, lalo-lalo na pag sa area daw gina-implement din na dili ka kay mag-relax kay anytime or anywhere maningil dito ang mahasin mo. So gina-train ka sa endurance kung sa kaya mong buhaton as bilang sundalo sa amahan. Kini dako kayong tabang sa kuha nga mahimo gyud kung akong desire na mahimog yung parehas kay pastor, mahimog matured ang atong espiritu, mahimog mahamtong yun nga parehas sa atong appointed son. Standing side by side with the appointed son of God as an army of goodness. Yan ang private army ni Kiboloy. Dapat iurong na kagabi ba? Dapat patay na kagaroon sa physical ba? Grabe, grabe itong pagmumura ni Pastor Apollo Quiboloy. Tatalakayin muna natin ito. Kumusta sa lahat ating mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming? Welcome. At hindi po natin layunin na saktan ang damdamin ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, lalo na sa mga kaanib ni Pastor Apollo Quiboloy. Pero kailangan na mamulat din ang mga kapatid natin dahil alam naman natin na ang kasinungalingan pag ito'y palaging inulit-ulit ay magbukha talagang parang katotohanan lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na isang senador ang nag-offer na magiging bodyguard sa isang hinahanap ng batas lalo na sa dalawang kapatid. Takot siya na underpaid yung buhay niya. I can be his security. I can secure him while he's in the Senate. Yeah, I can offer myself as his security kung pupunta siya dito. Just for him to be physically present in the hearing. Pero kung ayaw niya, the final decision is with him. So sa kauna-unahang pagkakataon ito, isang senador ang magiging bodyguard sa hinahanap ng batas. Halos sabay-sabay na dinalhan ng mga kopya ng arrest warrant ang mga ari-arian ni Pastor Apollo Quiboloy sa iba't ibang lugar sa Davao City, maging sa bayan ng Matanao sa Davao del Sur. Pero walang inabutan ng mga otoridad na Pastor Quiboloy, gayon din ang mga kapwa niya akusado. Bagong warrant ito ng Pasig Court para sa non-bailable na kaso na qualified trafficking. Nauna nang naisilbi ang arrest warrant ng Davao Courts para sa kasong sexual abuse of a minor at maltreatment. Iba pa ito sa arrest order ng Senado kaugnay ng pagmamatigas ng pastor na humarap sa pagdinig na valid at in effect pa rin. Paulit-ulit na sinasabi ni Pastor Apollo Quiboloy na di talaga siya haharap sa hearing ng Senado at Kongreso. Gante na si Quiboloy. Pero bakit parang nagbubulag-bulagan sila? The PNP should do better. Siyempre, hindi naman po tayo mga bulag. Yan naman po lagi ang ating panawagan kay Pastor Quiboloy na total ito po ay nasa korte na. Mas maganda po sana na makapagpakita na siya. Nanawagan na si Senador Bad Boy Robin Padilla sa pagsuko ni Pastor Apollo Quiboloy na kinikilala niyang bayani daw. Maniwala ba kayo na bayani si Pastor Apollo Quiboloy? ang sabi ni Pastor Apollo Quiboloy na dapat umano na manindigan laban sa katotohanan kahit pa buhay ang kabayaran. Pero sabi niya, subukan ninyo ako. Subukan ninyo kami. Takot? Ay nako. Kaya kayo, na-intimidate kayo dahil natatakot kayo. Pag nasa totoo kayo, tumayo kayo sa totoo, idepensang totoo, at kumari ialay ang buhay sa totoo. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan, magkaisa na po tayo. Huwag tayong matakot sa mga ahas na ito. Tapos na yung pananakot nila, yan ang kanilang power, yung pananakot eh. Ang tanong, asan ka na ba ngayon, Pastor Apollo Quiboloy? Buhay na buhay ang mga armadong sundalong handang magpakamatay para sa kanya. Pugante na si Quiboloy, kaya huwag nang mag-alangan ng PNP na bawiin ang mga armas niya. Alam na ng lahat sa social media na may private army siya, pero bakit parang nagbubulag-bulagan sila? The PNP should do better. I urge the new PNP chief, Police General Rommel Marbil, to step up. There could be a failure of intelligence if it's taking this long to locate the whereabouts of Quiboloy. 2 warrants of arrest na ang na-issue, pero hindi pa maaresto. Together with his private army, Quiboloy is a threat to peace and order in the country. Ang punto ko po, senador po tayo. Dapat po sana magbasa-basa naman ng konti bago tayo magpa-interview sa media. Kasi po, marami naman po kayong mga followers po. Kung wala po, kung hindi po kami iimik, eh baka akalain ng mga supporters nyo, tama po yung sinasabi ninyo. I hope the good senator will be reminded that she is a senator of the Republic. And that comes with certain responsibilities under the law and under our morals, good ethics. And as a senator, I think... I do hope she will not mind it if we will remind her that her statements in public should be backed up with evidence and should not be based on raw or unconfirmed informations. Because what I know is may army si Pastor, pero army of prayer warriors po. Oh, pero yung mga armed army, aba, news yan sa akin. Ilang beses na ako nakaakyat doon sa Prayer Mountain saka sa Glory Mountain, wala mang mga army doon, mga prayer warriors ni Pastor Apollo Quiboloy ang nakikita ko doon. Even in JMC may mga nagpe-pray sa kanya, pero wala pong private army. And the senator sana, bago sana siya magsabi, may confirmation na siya, may mga certification na siya galing sa army, confirming na may private army si Pastor Apollo Quiboloy. Because NICA, for instance, no, the National Intelligence Coordinating Agency, would certainly have facts that would prove if the allegation is true. Wala naman siyang pinakitang ganun. Barely allegation lang. So kung baga, para lang si Senator Namarites, wag naman sana ganun po. Kay baka kung palagi siyang magganyan, baka masabi na siya si Senator Marites. Kasi mahirap naman yun na puro lang Marites yung basis niya. Hindi naman po pwede yun. Kailangan din mag-endurance, lalo na pag sa area. So, gina-implement din na dili ka ay mag-relax. Kaya anytime or anywhere, maningil dito ang mga hasin mo. So, gina-train ka sa endurance. Kung sa gaya ni mong buhato as bilang tindalo sa amahan. Kinidako kayong tabang sa kuha nga mahimogin kong akong desire na mahimogin parehas kay Pastor, mahimong mature ang atong spirito, mahimong mahamtong yun nga parehas sa atong appointed son. Though the military discipline was all geared toward forging the physical soldier from within for a physical battle ahead, standing side by side with the appointed Son of God as an army of goodness. Yan. Yan ang private army ni Kiboloy. Sila ang tunay na mga NPA. You guys. Pero claim ni Kiboloy na mga NPA daw kami dahil kami ay tumatayo at nakikipaglaban against sa kanya, no? Kami daw ay mga NPA. Lalong-lalo na si Senator Risa. NPA daw, pero sila pala yung NPA. Yan po ang private army ni Kiboloy. May panawagan si Senador Hontiveros na kung maari daw umano yung mga barel na lisensyado ni Pastor Apollo Quiboloy, tanggalin na sa PNP. Ito. Hugante na si Kiboloy, kaya huwag nang mag-alangan ng PNP na bawiin ang mga armas niya. Yung batas po dito, July of 2012 pa, Comprehensive Firearms Act. What are the grounds to revoke the license to carry of a person? Yung ano niya? Eh, that is provided for under Section 39, and there are 10 grounds there, no? And if you are merely accused of a crime, is that a ground to revoke a license to own or permit? No, it's not a ground. And as a senator with an army of lawyers with her, it is, I think, for lack of a better word, highly irresponsible to suggest that, which is not founded upon our laws. Kasi wala po dun sa Section 39 yung sinabi niya na kesyo may kaso na si Pastor, pwede na ipakancel yung kaniyang license to own. Eh, hindi naman kailangan ni Pastor yung baril. Pero ang punto ko po, senador po tayo, dapat po sana magbasa-basa naman ng konti bago tayo magpa-interview sa media. Kasi po, marami naman po kayong mga followers po. Kung wala po, kung hindi po kami iimik, eh baka akalain ng mga supporters nyo, tama po yung sinasabi ninyo. Mga kapatid, napakinggan ninyo yung tira ni Pastor Apollo Quiboloy kaugnay sa mga sagradong larawan na ang simbahang Katoliko daw ay piki. Oh, makikilala mo ang isang tunay sa kanyang itinuturo. Anong tinuturo ninyo? Di ba nagsasamba kayo ng rebulto? Di ba gumagawa kayo ng mga inukit na larawan? Yan ba itinuro ni Kristo? Yan ba ay salangsang sa mga salita ng Diyos? Sa langsang, pero hinahawakan ninyong Biblia, pero hindi nyo sinusunod. Di ba peke kayo? Kung ang simbahang Katoliko ay peke, dapat si Pastor Apollo Quiboloy dito, kaniyang sinabi, kung peke ang simbahang Katoliko, sino ang tao na nagtatag sa simbahang Katoliko kung hindi ang ating Panginoon Jesucristo? Dahil ang lahat ng mga siktang lumitaw ngayon sa ating panahon, alam niyo naman na merong sariling mga tagapagtatag. Kahit na yung siktang inaniba ni Pastor Apollo, yung tinatag ni Pastor Apollo Quiboloy, siya mismo ang nagtatag niyan. Ano ang sinabi dito sa banal na kasulatan sa 2 Pedro, Kapitulo 2, versikulo 1 hanggang 3, mga huwad na guro. Noong una, may mga huwad na propetang lumitaw sa Israel. Gayon din naman, may darating sa gitna ninyo na huwad na mga guro. Lihim silang magtuturo ng mga maling aral na ang dulot ay kapahamakan. Pati ang Panginoong tumubo sa kanila ay kanilang itatakwil. Kaya't di magtatagal at sila'y mapapahamak, at marami silang mahihikayat na susunod sa kanilang kahalayan. At dahil dito, pati ang daan ng katotohanan ay malalapastangan sa kanilang kasakiman. Lilinlangin nila kayo sa pamamagitan ng kanilang aral, nakathang isip lamang, matagal nang nakahanda ang hatol sa kanila, at ang pupuksa sa kanila ay hindi matutulog. Delikado pala, mga mahal na kapatid. Kaya magsuri, mabuti. Di ko naisip na kaya pala itong sabihin ni Pastor Apollo Quiboloy sa kaniyang mga miyembro na hindi makaabot sa kuta. Grabe, di makaunawa ng Cebuano, isasali natin na grabe itong pagmumura na to. Mga yawa mong dagko, sa akong gibati karon ngayon kong gitaya. Isa ka mali sa usa ka grupo diha, makulangan ang atong goal. Ako ang manubag ana. Ako'y mutubag ana. Ako ang nakataya ang akong pangalan, nakapirma ko anig mga cheque, nakapirma ko sa bangko. Asa ko ninyo ibutang, kadelikado sa ang gapabugat, imbis na mutabang sa grupo, imbis makig-usa sa grupo, sila na hinuon ang nahimo mga babag sa grupo. Ang akong debate karon, dili lang nako, dili ko niyo makitas na wong. Pero kamong duha, amot na payuban ba diri, pero kining duha, kining Judith Adasa kanay mong gihimo, dapat giurong na kagabi ba? Dapat patay na kakaroon sa physical ba? Ikaw mo, Grabe talaga, no? Yung tira una ni Pastor Apollo Quiboloy na piki ang simbahang Katoliko dahil gumagawa ng imahe ng mga santo. Una, di ba alam ni Pastor Apollo Quiboloy na sa official na pag-aaral, lalo na sa mga Bible scholars, na hindi lahat na mga imahin sa Biblia ay Diyos-Diyosan. Sa Harper's Bible Dictionary nga, eto mabasa natin sa 567 na pahina, all idols are images, but not all religious images are idols. So hindi lahat sa Biblia Diyos-Diyosan. Merong ipinagbabawal sa Biblia na mga imahin. Yon ay imahin ng mga Diyos-Diyosan. Halimbawa, yung palaging ginagamit nila sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hanggang 5. Pero ang tanong, lahat na ba na imahin ay Diyos-Diyosan? Hindi. Dahil imposible naman kundi nabasa ni Pastor Quiboloy ito. Gumawa ka ng luklukan ng awa, nayari sa purong ginto, ang haba nito'y 1.1 metro at 1.1 metro at 0.7 metro naman ang luwang. Lalagyan mo ng 2 kerubing ginto ang 2 dulo nito. See? Napakalinaw. Lalagyan mo ng 2 ginto. So ibig sabihin, hindi lahat ng mga larawan ay Diyos-Diyosan. At kung siya ay appointed son of God, dapat alam niya ang opisyal na aral ng simbahang Katoliko bako niya tutuligsain. Ito ang aral ng simbahang Katoliko. We do not worship the saints. We only honor them as the special friends and servants of God. We adore God alone. O, yun ang mabasa, opisyal yan na turo ng simbahang Katoliko. Diyan ba sa Biblia, lahat ba na larawan ay ipinagbabawal? Alam kaya ni Pastor Apollo Quiboloy na kahit sa Protestant na salin, The Living Bible, may larawan ng ating Panginoong Hesukristo na itinaas ni San Pablo. Galatians chapter 3 verse 1. O foolish Galatians, what magician has hypnotized you, and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ's death as clearly as though I have waved a placard before you with a picture on it of Christ dying on the cross. See, ano daw? With a picture on it of Christ dying on the cross. Ginamit natin yan, hindi yan salin ng Katoliko, salin yan ng mga Protestante dahil gusto nila letra por letra na mabasa. Pero kung tingnan din natin ang propesya ni Isaiah, sa Isaiah Kapitulo 56:5, "Then I will set up a monument in the area of my temple. Their names will be written on it. That will be better for them, having sons and daughters. So I will set up a monument in the area of my temple." Napansin nyo ba mga kapatid, ang tera ni Pastor Apollo Quiboloy, larawan, sign of the cross, yung kaugnay sa purgatorio, yung kaugnay sa Holy Trinity, dahil hindi siya maniniwala sa Holy Trinity. Pero sino po ba ang natatamaan sa ikalawang Pedro na ating binasa mga kapatid? Di ba? Magugulat ka sa galit ni Pastor Apollo Quiboloy talaga. Sa grabing galit niya sa mga miyembro na di makaabot sa kota. Eto, pakinggan muna natin. Nyo, nga naamo diya sa Amerika, kamoy akong isaligan, te kunuhay warrior mo nga parehas na ako, mga buutan mo, mga... Yung nasa Amerika, yun ang sabi niya, para sa kanya mga warrior. Yun. At anong sabi niya? Kayo mga agi. Magaling ang kanilang mga ginagawa. Tapos makadungog ko report kariwani, blackmail ko ninyo. Mga yawa mong dagko. Grabe. Mga demonyo kayo. Ang bigat. Miyembro niya yan. Miyembro niya yan. So, grabe talaga. Tuloy natin mga kapatid. Kung gibati karon ngayon kung gitaya, isa ka mali sa usa ka grupo diha, makulangan ang atong goal. Ako ang manubag ana. Yon, pag di maabot yung target nila sa koleksyon, lalo na diyan sa Estados Unidos, si Pastor Apollo Quiboloy ang mananagot daw. Ituloy natin ito sa susunod mga kapatid. Mabigat itong pahayag niya, no? Ako'y mutubag ana. Ako ang nakataya ang akong pangalan, nakapirma ko anig mga cheque. May nakalagda siya na cheque o mano. Kaya dapat maabot yung kota. Nakapirma ko sa bangko. Dahil nakalagda siya ng cheque sa bangko. Yung ibutang, kadelikado sa... saan siya ilagay? Napakadelikado umano niyan. Kaya, isip-isip na kayo mga kapatid. Ganon siya magalit sa kanyang mga miyembro na voluntaryo na naniniwala na siya ang appointed son of God. Ha? Oo. Kapag meron... dating miyembro niya to. Itong isa sa kanila na hindi makadala ng goal nila. Sige, sandali ha. Iparinig muna natin itong komentaryo ni Arlene. Parinig natin komentaryo ni Arlene. At ipatuloy. At sasagutin ko muna itong isang pari na tumatawag sa akin. Talagang nilalagay si Quiboloy sa alanganin. Kaya, yun nga, sabi niya, nagmumura na si Quiboloy. Narinig niya yung mura niya. Hindi ko na lang sabayan yung kanyang mura, pero naririnig niya yun na itong mga to ay dapat talaga they deserve death, no? Dahil sa hindi pagdala ng kanilang goal. Aking kahintang nga ako yung firma, niya nagsalig ko sa inyo hanga, inyong buhaton ang inyong bulaton ingon ng mga worker diha. Bantay mo sa akong gibati karon sa mga nagapatalibagbag diyang kapabugat, imbis na mutabang sa grupo, imbis makig-usa sa grupo, sila na hinuon ang nahimo mga babag sa grupo. Ang akong gibati karon dili lang nako, dili ko ni makitas nawong. Pero kamong duha, amot na payuban ba diri, pero kining duha, kining Judith Adasa kanay mong gihimo, dapat iurong na kagabi ba? Dapat patay na kakaroon sa physical ba? Ikaw mo. O imagine, sabi niya, ito daw si Judith Adasa, dapat namatay na yun nung gabing yun. Physical death. O imagine, dahil sa ginawa kasi nga, yung mga cheque, yung mga transaction na pinirmahan na ni Kiboloy ay hindi na-coop up yung kung magkano man yung amount na pinirmahan niya dahil itong mga workers na ito ay hindi naibigay yung kanilang mga goal. Kaya nagtataka si Kiboloy, bakit buhay pa ito? Grabe. Tusa ka, ikaw kung Olivera ka, maugya ko na imong agi diha. Kaya nagunod-unod ka, ang imong utok na puno sa unod. Ang rekomendasyon dari sa kuha, guwapo kayo mo, guwapo nga mga seller, makakuha sa gold. Ikaw pong santusa ka, maugyapon. So guys, unod-unod, he mentioned unod-unod. Ano ba ibig sabihin yan? Yung unod-unod, yung laman daw, ibig sabihin, itong mga workers na ito ay nagkaroon ng involvement sa opposite sex. Kunyari, nagkaroon sila ng relationship. Yan ang unod-unod na ibig sabihin ni Kiboloy. Pero siya, guys, ay libre siya sa mga unod-unod. No, libre siya pagdating sa physical longing ng kanyang flesh. No, yung flesh desire niya. Yung tawag nito, yung gusto niya na isatisfy yung kanyang pagnanasa ay hindi yun fleshly sa kanya kasi spiritual nga siya. Siya nga ang Gentile na Jesus. No, lahat ng mga ginagawa niya ay spiritual. You have to translate it or understand it in a spiritual way. So, kung ikaw ay ginalaw ni Kiboloy, hindi yan tawag na sex, hindi yan tawag na panggagahasa, kundi yan ay pag-aalay para sa yung spiritual na buhay. Kasi yan ang connection mo sa Ama sa pamagitan ng anak. Kaya hindi po yan matatawag na kasalanan. Pero kapag ikaw ay ordinaryong worker na nagawa mo ang ginawa ni Kiboloy or kahit hindi mo man nagawa, ibang very minor lang kasi nagkaroon lang kayo ng relationship. O, kay Kiboloy kasi bawal kami na mag-usap, no, yung mga babae at lalaki. Kapag nahuli po na nag-uusap, nagtatawanan, ay may ugnayan na yan. Ibig sabihin, may namumuong relasyon na yan. At yan ay unod-unod, ang tawag niyan. O nag-unod-unod na daw sila. O, kasi mayroon ng connection na nangyayari. So kapag yung mga ordinaryong worker ay nagkaroon ng unod-unod, bawal yan. Kasi yung mga worker, they are not spiritual enough. No? Si Kiboloy lang ang pumasa sa mga ganyang bagay. Kaya siya ang unang tinawag na anak because he is the most spiritual man daw dito sa ating generation ngayon. Biruin mo. Ay, gusto. Yaw kaayo. Muna nakonbinsi ko sa mga leader na ipadala mo diha. Pagabot diha, inyong gibali o gidisappoint ko ninyo. Kaya ninyong mga agi, lupig pa sa mga animal nga. Wala gyud kaagi o kanang, wala gyud kaagi o kingdom culture. Murag mga deliver mo, gigamit pa mo ni Satanas para babagan ang ibang mga grupo. Ang atong driver rin, gitugkaw ninyo pagpangita sa inyo ha. Ang mga time inyong giusik-usikan, pagkatapos mo tungha mo diha, mukaon pa mo. Mupuyo pa mo diya sa mga puyan na nako diha na para ramana sa mga matinumanon. Kining inyong ibuha, ang ayan mong mga matay, ani ba? Ang ayan ninyo ibayad na inyong kalag sa akong gibati. Teka dako sa akong commitment. So, ang laki daw ng kanyang commitment. Yung ginawa ng mga workers, kulang pa yung kanilang mga kaluluwa ibayad sa ginawa nila kay Kiboloy na hindi pag-submit o hindi pag-coop up ng kanilang goals at the end of the day, no? So yung kanilang souls at kanilang katawan ay not enough para kabayaran sa disappointment ni Kiboloy at that time. Grabe. Kadako sa ating commitment, aming project para mahimaya ang amahan. By faith, nagalakaw ko. Yan, nakiguban-uban mo sa kuwang pagtuo. Yan, makatulibag. Oh, by faith daw. Naglalakad daw siya by faith. Ibig sabihin, he expected already. He believed that everything that he think about or expected will be delivered to him at that time when he wanted. No? Yan ang ibig sabihin yan. Manday mo, tunga-tunga, binuangan manday ko ninyo. Bahalag kung sa inyong buhaton diha, basta kay ang, at the end of the day, ang inyong goal na kuha ninyo. Masobra pa unta inyo para ako malipay ko diri nga, makatulog kong maayo, nga nga kong pagsalig diha, wala. So dapat daw, mag-exceed pa sila sa kanilang mga goals. Oh, para daw siya ay makatulog sa gabi kasi kapag hindi sila nag-exceed sa goals, hindi siya nakakatulog, guys. Oh, kapag na-cope up mo lang yung quota mo, you are just following the order. You nothing yet. Oh my God, grabe to si Kiboloy. Kaya guys, please subscribe sa ating channel. Okay, patuloy natin. Oh my God. Wala na usik, wala na binuangan. Blackmail man ang inyong ginahimo. Panawag, dili dahil ko makalupad para ulataon ta mo. Para pakaulawan ta mo. Para dunalan na po ng inyong uno diha. Maunang nakaingo na lang kung okay, blackmail daw yung ginagawa ng mga workers kapag hindi nila naibigay yung kanilang goal. Kasi si Kiboloy, hindi siya makakalipad dito sa US para sila ay paluin ni Kiboloy o tawag nito, yung ihit yung kanilang mga ulo, sapakin, para sapakin sila, hindi daw magagawa ni Kiboloy yan, kaya nanggigigil siya sa galit. Oh. Kasi nga, hindi siya makalipad dito kasi takot siya na mahuli. Kaya galit na galit siya dito sa ano na to, sa hook-up na ito. Lulupad gani ko diha, yan nakitan tamong nadel yawa mo makabawi ng inyong sala sa kuwa. Bantay gyud mo sa kuwa kay ang inyong sala nga ginabuhat sa kuwa karon equivalent na nga bayad ninyo nang inyong lawas o inyong kalag sa kung gibati ka sa inyo ha karon. Ayaw ninyo binuangi ang inyong commitment diha kay kada isa ninyo nanay kota nakakwenta na sa 47 to 50 million a month na itong ginabayad. So kung mubaba na tungoy kay nagbinuang ka kay ang imong narinig niyo yun, guys? 47 to 50 million a month ang expected ni Kiboloy na maibibigay ng kanyang mga workers. Balikan natin uli sa mga hindi na nakarinig. Ulataon ta mo, para pakaulawan ta mo, para bunalan na po ng inyong ulo diha. Maunang nakaingo na lang kung lupad gani ko diha, yan nakitan ta mong nadel yawa mo makabawi ng inyong sala sa kuwa. Bantay gyud mo sa kuwa kay ang inyong sala nga ginabuhat sa kuwa karon equivalent na nga bayad ninyo ng inyong lawas o inyong kalag sa kung gibati ka sa inyo ha karon. Ayaw ninyo binuangi ang inyong commitment diha kay kada isa ninyo nanay kota nakakwenta na sa 47 to 50 million a month na itong ginabayad. So kung mubaba na tungoy kay nagbinuang ka kay ang imong utak ipagamit nimo kay Satanas kay Lucifer. Ako imong patubagona na ambot pa sabot panhaw na ko si Ting kay isay mo take over sa imong lugar. Si Ingrid pa naon ako kay isay mo take over sa imong lugar kay mag-raise kog funds diha. O kaya ako imong panhaon para lang dili ko maulawan dire. Para lang akong commitment sa mga contractor dire dili ko maulawan. Ako imong anha para mag-raise kog funds. Mao na imong buot pa sabot. Maubitaw nagsalig ko kay guwapo kay rekomendasyon diri o guwapo kay mga rekomendasyon diri. Ang ako lang gipangayo o sa inyong goal kada. So ano daw ba ang gusto ng mga workers na ito? Bakit hindi nila maibigay yung kanilang goal? Gusto daw ba nila napapuntahin doon dito sa Amerika si Tessie Dandan, si Ingrid Canada para sila ang magsulisit? O kaya si Kiboloy mismo para siya ang magsusulisit? Yan daw ba ang gusto ng mga workers na ito? Kaya hindi nila binibigay yung kanilang quota, yung kanilang mga goal? Hindi naman daw kasi yung mga gawain na yan ay para sa kanila, sa mga workers. Hindi yan para sa mga administrator katulad ni Ingrid Canada at ni Tessie Dandan at ni Kiboloy. Kasi sila nga ang mga boss. Lao, inyo nang buhaton kay mahimo mang jud na ninyo og inyong himuon. Nakatutok mo sa inyong ginahimo kay mga warriors mo. Mga workers mo kauban na kuha mo, kuha man tay laing bulaton diri, wala man tay laing gihimaya diri. Wala naman tay laing giasikaso, wala naman tay laing agenda sa kinabuhi. Kundili mo tuman sa kabubutol samahan, unyang kabubutol samahan, di panag-usahan na to. Karoon, pinakadakong project na itong yatubang, dili ka maka-afford na naay magbinuang bisan usa sa inyo diha. Nga, layo pag yun kayo mo kay dili ta mo madesisyonan dayon kay kinsa ipuli sa inyo ha. Magbinuang unta mo pariwana, naamoy kapuli, naamoy reserve natin substitute ng kapuli dayon sa inyo ha. Bahalang asa mo maglaroy-laroy. So ang akong sulti ani na so sana daw kung itong mga workers na ito ay hindi kayang ibigay yung kanilang daily goals, sana daw ay makahanap na agad ng kapalit. Ang nangyayari kasi wala silang ipapalit sa mga workers na ito. Kasi nga yung immigration kasi dito sa US no nakatutok na sa kanila. Kapag ikaw ay galing dyan kay Kiboloy, denied na, denied. Oh, kaya nahihirapan si Kiboloy na magpadala ng mga panibagong workers dito para lumikom ng pera, para mag-share. Alam niyo yung share? Ang share, ibig sabihin, solicit yan. Yan yung code na ginagamit nila. Okay, so natatagalan tayo sa pag-usap sa pare ng Butuan. So maraming salamat Father, no? So yun, narinig niyo yung paliwanag ni dati itong miyembro ni Pastor Apollo Quiboloy. So sa pagkakataong ito, pasok tayo. Bahala na kayo na magdesisyon diyan batay sa inyong narinig, mga kapatid. Tandaan lang natin na ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan, ngunit napakapanganib po pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganganib pati ang ating kaluluwa. Kung tinatawag ni Pastor Apollo Quiboloy ang simbahang Katoliko na piki kayo, dapat ituro niya sino ang nagtatag sa simbahang Katoliko kung hindi ang ating Panginoon Jesucristo. Nang sinabi ng ating Panginoon Jesucristo sa Mateo 16:18, kagodisoy ligohotisoye Petros, kaipitaute Petra oy kudumisumon ti Ecclesia. Sa Greek, dahil ang language ng ating Panginoong Hesus ay Aramaic at inaamarnalak datu kepa, wala di kepa ebniliti. Ano yung iglesia na yan? Kung tignan natin ang Acts chapter 9:31, himien on Ecclesia Catholis, tis Judayas kay Galalias kay Samarias, erinin ikinyen oy komunobini. Kung sila, tutulan nila na ang simbahang Katoliko ay piki dahil para sa kanila piki dahil hindi ito tatag ng ating Panginoon Jesucristo, dapat ibigay nila batay sa history, hindi yung hes story na ang simbahang Katoliko ay itinatag lamang ng tao. Sino yung tao na yan? Dahil sa lahat ng mga kasaysayan, Gloria Encyclopedia Volume 5, page 106, Catholic Church, Greek Catholicos Universal, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Kaya, kung ika'y kaanib sa simbahang Katoliko, swerte ka. Sa Cebuano pa, dahil Cebuano yung sabi ni pahayag ni Pastor Quiboloy, swerte ta kay naatas tinood. Pero di malas ta, kundi ta magtininood. So here we are to pledge our lives to the